Noong ika anim na siglo, isang grupo ng mga alien na lahi ang nagsama-sama upang bumuo ng isang alyansang militar na tinatawag na Covenant. Iniisip nila na ang Super Weapon Ringworld na kilala bilang Halo ay magbibigay ng landas tumo sa kaligtasan at idedeklara ang sangkatauhan na kaaway dahil sa pagsuway sa kanilang Diyos na magsisimula ng isang genocidal upang patayin ang lahat ng tao. Sa taong 2552. Sa kolonya ng mga tao, sa Madrigal, si Kwan at ang kanyang mga kaibigan ay naglilibot sa kakahuyan upang maghanap ng halaman para magpakasaya. Biglang nakarinig ng ingay si Kwan at iniwan ang grupo upang mag-imbestiga, at natuklasan lamang na may dumaong na spaceship sa malapit at nagliliyab ang mga ilaw sa loob ng isang kweba. Dahil sa takot, pinuntahan niya ang kanyang mga kaibigan upang alertuhan silang bumalik, ngunit ang kaaway ay mabilis na dumating at sinimulan silang patayin. Ang grupo ay nagsimulang tumakbo palayo ng mas mabilis hanggat maari nilang isaalang-alang ang kanilang kasalukuyang kalagayan ngunit patuloy na nagpapaputok ang mga alien sa paligid nila na pinapatay sila isa-isa. Nagawa ni Kwan na magtago at magshoot ng flare upang alertuhan ang mga tao sa insurrectionist outpost na agad na sumugod sa kanilang mga depensibong posisyon at naghahanda upang lumaban. Pagkatapos ay patuloy na tumatakbo si Kwan at pumasok sa outpost bago ito magsara sinabi niya sa kanyang ama na ang mga kaaway ay hindi ang karaniwang mga marino, ngunit hindi siya nakikinig at pinapunta siya upang magtago kasama ng iba pang mga sibilyan habang ang kaaway ay umabot sa outpost at nagpaputok. Nasira nila ang front gate at isang grupo ng mga alien ang pumasok upang simula ng pagpatay sa lahat ng makikita nila, hindi man lang pinapansin ang mga primitive na armas ng mga tao. Ang mga tao ay namamatay sa buong outpost at hindi na kayang panuorin ito ni Kwan, kaya lumabas siya upang hanapin ang kanyang ama. Iniligtas nito ang kanyang buhay dahil ang mga alien ay nagawang buksan ang pinto sa shelter at binarilang lahat sa loob. Sa sandaling iyon, lumipad ang isang spaceship at ibinagsak ang mga Spartan, isang hukbo ng mga super soldier na genetically engineered. Agad na sinimula ng mga Spartan ang pakikipaglaban sa mga alien gamit ang kanilang advanced na sandata at armas na nagpapatunay na napakahusay. Patuloy na tumakbo si Kwan upang umiwas sa mga pagsabog at sinubok ang magtago sa loob ng isang trailer. Ngunit nahanap pa rin siya ng isang alien. Sa kabutihang palad, mabilis na binaril ni Master Chief ang alien mula sa malayo. Nang sa wakas ang natitirang mga alien ay nak-orner nila, ang mga Spartan ay binaril sila ng sabay-sabay, tinatapos ang laban. Naghahanda si Kwan na muling makasama ang kanyang ama, ngunit biglang may isang alien na nagpahayag na ito ay buhay pa at sinundan siya. Agad siyang pinuntahan ng kanyang ama, ngunit pinatay siya ng alien gamit ang sandata nito. Mabilis na tumalon si Master Chief upang patayin ang alien bago gumawa ng ulat, dalawampung piling alien na mandirigma at isandaan at limampung sibilyan ang napatay, na iniwan si Kwan bilang ang tanging nakaligtas. Pagkatapos, umalis ang mga Spartan upang hanapin ang spaceship ng kaaway. Nagdalamhati si Kwan para sa kanyang ama ngunit nang malaman niyang naiwan siyang mag-isa, nagpasya siyang sundan sila. Ang mga Spartan ay pumasok sa kuwebang nakita ni Kwan kanina nang hindi nila alam na may sumusunod sa kanila na alien at natuklasan nilang naroon ang Covenant upang maghukay ng isang bagay. Nakahanap si Master Chief ng relic ng mga alien na iniwan sa isang pader at nang mahawakan niya ito. Lumiwanag ang buong kuweba at nakita niya ang isang pamilya na nagpipiknik habang tumatakbo ang isang puting aso. Sa sandaling iyon ay hinila siya ng kasama niya mula sa relic at natapos ang ilusyon. Biglang nakita nila ang natitirang alien na tumatakbo at hinabol ito. Ngunit ang alien ay naging invisible at lumabas ng hindi nakikita. Nakalabas ang alien sa loob ng ilang segundo at nabangga si Kwan, pinatumba siya bago makarating sa spaceship nito at lumipad palayo. Kalaunan sa UNSC o United Nations Space Command, kinumbinsi ni Dr. Halsey ang kanyang amo na si Admiral Parangoski na hayaan siyang pag-aralan ang relic sa halip na itabi ito. Sa kanyang paglabas, napansin ni Parangoski na si Halsey ay gumagawa pa rin ng isang proyekto na dapat ay nakapos at sinabi sa kanya na alisin ito. Pumasok si Halsey sa isang silid upang ipakita ang isang kapsula na may kakaibang katawan sa loob, ngunit nag-aalangan siyang wakasan ito. Samantala sa Covenant Command Center, binisita ng high rank si Maki, ang tanging tao sa kanilang hanay na pinalaki nila bilang Blessed One. Nahulaan niya ang lokasyon ng relic at laking gulat niya nang marinig na may ibang tao sa tabi niya na maaaring mag-activate nito. Bumalik kay Kuan, nagising siya at nataranta ng matuklasan niyang nasa ship siya ng Spartan. Lumilitaw ang hologram ni Dr. Miranda na humingi ng pabor kay Kuan, gusto niyang mag-record siya ng video na nagsasabi sa iba pang mga kolonya tungkol sa banta ng Covenant, sa ganoong paraan titigil sila sa pakikipaglaban sa UNSC at sa halip lahat ng tao ay magtutulungan upang pabagsakin ang mga alien ng magkasama. Gayunpaman, pagkatapos gugulin ang buong buhay niya sa pakikipaglaban sa propaganda ng gobyerno, tumanggi si Kwan na maging bahagi nito maliban kung tatanggapin nila na bayaran siya ng may kalayaan para sa kanyang kolonya. Pagkatapos, pinakain ni Master Chief si Kwan at nalaman niyang nagkita na sila noon, siya ang pumatay sa kanyang ina. Naputol ang pag-uusap nang makatanggap siya ng mensahe na nagsasabi sa kanya na dapat nilang tapusin si Kwan. Nagalit siya kaya nagpasya siyang putulin ang mga security camera. Sa base, si Parangoski ay galit na galit, kaya ipinaliwanag ni Halsey na ang relic ay tila ibinalik kay Master Chief ang kanyang mga alaala at damdamin. Para makontrol ang mga bagay, ibinaba niya ang oxygen sa zero sa ship para patayin si Kwan ngunit 40% lang sa suit ni Master Chief. Ito ay sapat na para sa kanya upang patuloy na gumalaw at buksan ang mga panel sa ship na nagpapahintulot kay Kwan na mabuhay. Hindi matanggap ni Parangoski ang anumang pagsuway at inutusan ang mga marines na pasabugin ang ship kapag ito ay papalapit na. Sa ship, kumuha ng sandata si Kwan at binyantaan si Master Chief sa pag-aakalang siya ang nagtangkang pumatay sa kanya. Upang makuha ang kanyang tiwala, tinanggal niya ang kanyang helmet at ipinakita ang kanyang mukha na inihayag ang kanyang pangalan bilang John. Sumang-ayon si Kwan na magtulungan at binarilang AI ng ship upang baguhin ito sa manual mode para mapilot ito ni John. Ngunit nakalulungkot na unang tumama sa kanila ang isang canyon at bumagsak ang ship sa lupa. Nang makitang sinusundan sila ng lahat ng mga sundalo, nagpasya si John na hawakan muli ang relic. Ang pangitain ay nagpapakita sa kanya ng kanyang pamilya at ang kanyang nakababatang sarili na iginuguhit ang relic. Sa sandaling iyon, ang relic ay nagpapadala ng isang alo ng enerhiya sa base na naging sanhi ng pagkawala ng lahat ng kuryente at hindi pinapagana ang lahat ng mga armas. Gayunpaman, ang shape ay nakakakuha ng karagdagang kapangyarihan, kaya lumipad sina John at Kwan upang makatakas. Pagkatapos, isang flashback ang nagpapakita kay John dalawang taon na ang nakaraan noong siya ay nasa pagsasanay pa. Palihim siyang lumabas sa kalagitnaan ng gabi at nakipagkita kay Soran, na nagulat nang biglang itinutok sa kanya ng kanyang kaibigan ang kanyang baril. Ayaw nang tumakas ni John at pinaalalahanan si Soren na dapat nilang igalang ang mga alituntunin. Ngunit sinabi ni Soren ang tungkol sa pagsunod sa kanilang mga pangarap at kung paano sila na brainwash ng lugar na ito. Ipinaalala rin niya kay John na nawalan siya ng braso dahil sa mga eksperimento. Nagpa siya si John na bigyan siya ng limang minuto upang makatakas ngunit tumanggi pa rin siyang umalis. Sa kasalukuyan, nabigla si Kwan nang makakita ng liwanag sa paligid ng ship at ipinaliwanag ni John na gumagamit sila ng espesyal na paraan ng paglalakbay na tinatawag na slip space. Sa kalaunan, napunta sila sa gitna ng isang asteroid field, kaya ginagamit ni John ang mabilis na reflexes niya upang magpilot sa paligid nila at maiwasan ang anumang pinsala. Sa sandaling umalis sila sa field ng asteroid, Nakakita sila ng isang nakatagong istasyon sa kalawakan na kilala bilang Robo na nabubuhay malayo sa batas. Agad na inilabas ng mga lokal ang kanilang mga armas at sinubukang harangan ang daanan ni John gamit ang isang sasakyan, ngunit itinulak niya lang ito. Sa sandaling iyon ang pinuno ng istasyon ay nagsabi sa kanila na ibaba ang kanilang mga armas. Ito pala ang dating kaibigan niya na si Soron na ngayon ay matanda na. Malugod na tinanggap si John at ipinalam sa kanya na may bounty sa ulo ni Kwan. Samantala, may espesyal na pagpupulong ang UNSC para talakayin ang sitwasyon. Gusto nilang ma-terminate si John, ngunit sumalungat si Halsey sa kagustuhan ni Parangoski at ipinahayag na mayroon siyang bagong programa na tinatawag na Corton. Ito ang susunod na yugto ng evolusyon ng tao at maaaring ma-overwrite ang kamalayan ng mga Spartan upang palitan nito ng AI na ginagawa silang mas nakokontrol. Sa ilalim ng panggigipit ng kanilang mga nakatataas, walang pagpipilian si Parangoski kundi aprubahan ang isang pagsubok kay Cortana. Bumalik sa Madrigal, pinatay ng politikong si Grath ang lahat ng mga rebelding may kaugnayan sa ama ni Quan. Nang may dumaan na drone, pinaputukan din niya ito kaya hindi na magawang mag ni Quan. Nang maglaon, ipinakita ni Quan at John K. Soren ang relic, ngunit nang hawakan nito ni Soren ay walang nangyari. Nagpasya siyang ipakilala sila kay Reth, isang ermitanyo na minsang binihag ng Covenant. Nang makita niya ang relic, nakilala niya ito bilang isang mahalagang bagay para sa relihiyon ng Covenant at ipinaliwanag na naghahanap sila sa kalawakan para sa higit pang mga piraso. Nang hinawakan niya ito ay walang nangyari dahil tanging ang mga mapalad lang ang makakapag-activate nito, kaya ibinato niya ito kay John, na sinalo ito ng kanyang kamay. Ang relic ay agad na kuminang sa hugis ng isang singsing -sing at nag-shoot ng isang energy wave na naging dahilan upang magkaroon ng isa pang flashback si John kung saan nakita niya ang bangkay ng kanyang ina. Nang matanggal ito ni John, sumigaw si Reth na ang singsing -sing ay ang Halo, ang superweapon na gustong makuha ng mga alien upang wakasan ang sangkatauhan. Iniisip ni Reth na dapat sirain ni John ang relic at mamatay para mailigtas silang lahat. Nabalisa sa paghahayag, nagpa siya si John na kailangan niya ang tulong ng UNSC upang harapin ang mapanganib na sandata na ito, kaya hiniling niya kay Sora na alagaan si Kwan at pagkatapos ay umalis sa kanyang ship. Makalipas ang ilang sandali, nakarating siya sa base at agad na inaresto habang kinukuha ni Halsey ang relic upang pag-aralan ito. Pagkatapos ay ang isa pang flashback ay nagpapakita ng planetang Obon, isang kolonya ng tao na nakatuon sa pag-save ng basura. Habang nagtatrabaho ang lahat, dalawang bata ang nagtatago para sabay na magbasa ng kwento. Nakita nila ang mga karakter na nagbabahagi ng isang halik at nagpasya na subukan nito. Ngunit sila ay nagambala ng mga gwardya na hinabol sila hanggang sa mahuli nila ang bata at binugbog siya hanggang sa mamatay. Sinimulan din nilang saktan ang babae, ngunit sa sandaling iyon ay dumating ang ilang alien mula sa Covenant. Matapos itulak ang gwardya, dinala nila ang dalaga. Sa kasalukuyan, ang babaeng iyon ay kasama na ngayon ng mga alien na tinatawag na Maki at ipinalam niya sa mga high rank ng Covenant na hahanapin niya ang relic at si John mismo. Bumalik kay Halsey, sa wakas ay ginising niya ang katawan na itinatago niya sa lab na isang clone ng kanyang sarili. Pagkatapos nilang magbahagi ng isang napaka-existential na pag-uusap upang kumpirmahin na ang utak ng clone ay nasa mabuting kondisyon, Dinalani ni Halsey si John sa lab at nakumbinsi siyang dumaan sa isang espesyal na pamamaraan upang makabalik siya sa larangan ng digmaan. Susunod, nagpasok sila ng isang karayong sa mata ng clone upang kunin ang kanyang utak na pagkatapos ay itinanim sa ulo ni John habang ang clone ay natutunaw. Nang matapos na ang pamamaraan, sa wakas ay lumitaw si Cortana bilang isang hologram na kumakatawan sa AI. Ang kanyang misyon sa hinaharap ay ganap na isama ang kanyang sarili kay John para ma-optimize ang kanyang pisikal at mental na pagganap. Ngunit sa ngayon, nililimitahan ni Halsey ang kanyang pag-access dahil una, gusto niyang gamitin siya upang subukan ang relic. Nang magising si John, hindi niya gusto ang ideya ng isang boses sa kanyang ulo, ngunit nagpapatuloy pa rin sila upang subukan ang relic. Sa sandaling hinawakan nito ni John, nag-activate ito at nagpapakita sa kanya ng higit pang mga alaala ng kanyang pagkabata Ngunit habang nakakonekta siya ng ganoon ay hindi ma-access ni Cortana ang kanyang mga pangitain. Nang maglaon, sinubukan ni John na maghanap sa database para sa lugar ng kanyang mga alaala at sinubukan ni Cortana na nagabayan siya. Ngunit wala sa mga pangalan ang pumukaw ng damdamin sa kanya tulad ng ginagawa ng relic. Ipinaalala sa kanya ni Cortana na pinipigilan siya ng kanyang emosyonal na regulator na makaramdam ng mga bagay, kaya nagpasya si John na alisin ito. Nang subukan ni Cortana na bigyan ng babala si Halsey tungkol dito, sinabi ng doktor kay Cortana na gabayan si John para makita niya ito bilang isang kaibigan at hindi isang espiya. Kasunod ng mga tagubilin kay Cortana, matagumpay na naalis ni John ang regulator gamit ang isang kutsilyo, hindi alam na ang kanyang kasamahan na si Kai ay lihim na nanonood sa kanya. Pagkatapos, namasyal si John para maranasan ang mundo at sining na may aktwal na damdamin para sa pagbabago. Ang pagkakita sa isang aso ay nagpapaalala sa kanya ng relic kaya nagmamadali siyang bumalik sa base upang muling hawakan ito. At sa pagkakataong ito ay nakita niya ang kanyang sarili na gumuguhit ng relic ng paulit-ulit na ikinagalit ng kanyang ama. Gumuhit din siya ng pangalawang artifact na nagsasabing ang parehong mga labi ay magkasama. May ipinalibing sa kanya ang kanyang ama at nang bumalik si John sa kasalukuyan, desperado siyang mahanap ito. Naaalala niya na nakakita siya ng mga ice rings sa paligid ng kanyang planeta at nalaman ni Cortana sa database na siya ay nagmula sa Eridanus 2 na ngayon ay wala ng tao dahil sa isang cargo ship na may dalang isang virus na umubos sa populasyon. Nang mahanap siya ni Halsey, sinabi niya sa kanya ang lahat at sumang-ayon silang maglakbay ng magkasama sa Eridanus 2 para sa mga sagot. Samantala, pinapanood ng isang patrol ship ang isang Covenant Starcraft na lumitaw malapit sa kanila, ngunit sa kanilang pagkabigla, hindi ito umatake. Nagtatag sila ng mga komunikasyon at humihingi ng tulong ang isang desperadong babae na nagsasabing nakatakas siya sa kanyang planeta nang salakayin ito ng Covenant. Isang grupo ng mga sundalo ang sumakay sa ship upang iligtas siya, ngunit siya pala ay si Maki na naglabas ng isang alien worm para tambangan sila na agad na nagsimulang patayin ang lahat ng mga sundalo. Nilapitan niya ang pinuno upang tanungin siya Ngunit tumanggi itong magsalita kaya pinatay niya ito gamit ang sandata sa kanyang kuko. Ang ship ng mga sundalo ay walang kapakipakinabang kaya nagpa siya si Maki na pupunta siya sa Madrigal. Sa Robo, nakita ni Quan sa balita na kukunin na ni Grath ang kanilang planeta kaya hiniling niya kay Soren na palayain siya para lumaban sa kanila. Ngunit tumanggi si Soren. Nang maglaon, nahanap ni Soren si Quan na sinusubukang magnakaw ng isa sa kanyang mga ship, kaya gumawa siya ng isang bagong alok, kung ibabalik siya nito sa Madrigal, babayaran niya ito ng bukas palad gamit ang pera ng kanyang pamilya. Tinanggap ni Soren at umalis sila sa Kai ng kanyang ship. Bumalik sa base, nagpa siya si Kai na sundin ang halimbawa ni John at inalis din ang kanyang emosyonal na regulator. Iba na ang pakiramdam, pinipili na rin niyang magpakulay ng buho. Pagkatapos, si Kai at ang iba pang pangkat ni John ay tinawag ni Miranda na gustong subukan ang relic habang wala si Halsey. Gayunpaman, kahit sino sa kanila ang hawakan ito, walang nangyayari. Sa kalaunan, si Nahalsi at John ay nakarating sa Eridanus 2 at natagpuan ang kanyang tahanan noong bata pa siya. Si John ay agad na nagsimulang maghukay upang makahanap lamang ng isang kahon na kanyang mga iginuhit. Pagkatapos ay pumasok siya sa bahay at hiniling kay Cortana na gamitin ang kanyang mga alaala para muling likhain kung ano ang dating hitsura ng lugar na ito. Habang siya ay naglalakad, parami ng parami ang mga alaala na bumabalik sa kanya, nakikita niya ang kanyang sarili noong bata pa siya na gumuguhit ng marami at nakahanap ng malaking metal na istruktura. Ang drawing ay naglalarawan ng isang kuweba sa ilalim ng lupa na pinasok ng maliit na si John kasama ang kanyang aso. Doon, hinawakan ng bata ang isang bagay sa dingding at naging sanhinang pagyanig ng kuweba, kaya tumakbo siya palayo. Ang susunod na pangitain ay nagpakita kay Halsey na dumarating upang makita si John. Sa kasalukuyan, tinanong ni John si Halsey kung bakit siya naruroon. Ngunit sinabi niya na ang trauma ay malamang nagumulo sa kanyang mga alaala. Pagkatapos ay inihayag ni John na naalala niya kung nasaan ang pangalawang bagay. Nagmaneho sila patungo sa desyerto at pumasok sa lumang kuweba kung saan nakita nila ang isa pang relic na nakasabit sa dingding. Pansamantala, nakarating sina Soren at kuan sa Madrigal, kung saan nakakita sila ng mga wanted na poster para sa kanyang ulo. Dumalo sila sa memorial ng kanyang ama at nakipag-usap si Quan sa second in command ng kanyang ama para lang malaman na tapos na ang revolusyon. Natatakot na ang mga tao, kaya sumunod na lang sila kay Grath. Natarante si Quan at tinawag ang lahat na duwag na nakakuhan ng atensyon ng mga gwardya, habang ang mga tao ay nataranta at nabubugbog dahil dito, kinalagkad ni Soren si Kwan pabalik sa kanyang ship, ngunit sa kasamaang palad, ito ay kinuha na ng mga gwardya. Kinumbinsi ni Kwan si Soren na tulungan siyang mahanap ang kanyang tiyahin na mayroong pera para maibalik ang kanyang ship. Habang tumetawid sila sa palengke, ang dalawa ay inatake ng mga lokal, ngunit agad na ipinagtanggol ni Soren ang kanyang sarili at sinimulan silang bugbugin. Bago pa lumala ang mga bagay, nagpakilala ang tiyahin ni Kwan, kaya nanatili si Kwan sa kanya habang si Soren ay umalis upang tingnan ang kanyang ship. Sa kasamaang palad, ipinaalam sa kanya ng isang mga na ang ship ay na-scrap na para sa mga pyesa, kaya ninakaw na lang ni Soren ang kanyang motorsiklo. Bumalik kay Kwan, nalaman niya mula sa kanyang tiyahin na wala ng pera dahil ginastos ng kanyang ama ang lahat sa revolusyon. Sinabi ng tiyahin na namatay ang kanyang ama para sa isang kasinungalingan at nagbahagi ng isang kwento. Ilang taon na ang nakalipas bago ang digmaan, binisita ng kanyang ama ang isang grupo sa desyerto na tinatawag na mystics. Pagbalik niya, iba na ang ugali niya at sigurado siyang ang talagang layunin niya ay palayain ang Madrigal. Ang pag-uusap ay biglang naputol ng isang asasin na ipinadala ni Grath na mabilis na pinatay ang kanyang tiyahin. Bago niya mapatay din si Kwan, dumating si Soren at nagpaputok, ngunit nakatakas ang sugatang asasin sa pamamagitan ng pagtalon sa bintana. Kinalagkad ni Soren si Kwan palabas para lang makakita ng mga gwardya na nagpaputok sa kanila, ngunit sumakay ang dalawa sa motorsiklo at umalis ng napakabilis. Sa kalaunan ay narating nila Soren ang desyerto, ngunit nasira din ang motorsiklo. Pinosasa ni Soren si Kwan sa motorsiklo at umalis upang maghanap ng alternatibong sasakyan. Gayunpaman, gumamit si Kwan ng bato para tamaan ang motorsiklo at nagawa nitong makalaya. Mayamaya -maya, pagbalik ni Soren sa ng jeep, nakita niyang wala na si Kwan. Biglang ibinunyag ni Kwan na nagtatago siya sa ilalim ng buhangin at ginulat siya mula sa likuran upang patumbahin siya. Pagkatapos ay ang isa pang flashback ay nagpapakita ng mas batang Halsey na naglilibot sa isang espesyal na paaralan sa Erdenus 2. Nakita niya ang isang batang si John na nagligtas sa isang bata mula sa pagkahulog sa pamamagitan lamang ng paghawak sa kanyang paa, na lubhang kahanga-hanga. Pagkatapos ay ipinahayag na ang kanyang asawa ay si Kapitan Jacob, ibig sabihin si Miranda ay kanilang anak. Sa kasalukuyang araw, dumating si Miranda sa Eridanus 2, kung saan nagsiset up si Halsey ng isang base para magtrabaho sa pagkuha ng relic mula sa bato. Dinala siya ni Jacob sa kuweba, kung saan hinihiling ni Halsey kay John na lumayo sa relic na ito dahil mas malakas ito kaysa sa nauna. Umalis siya sa kuweba at nalaman na nagbago na si Kai, nahulaan ka agad kung ano ang ginawa niya. Hindi ito pinagsisihan ni Kai, ngunit sinabi ni John na hindi siya karapat dapat para sa laban at pinagbawalan siya. Nang maglaon, sinubukan ng koponan na batasin ang bato gamit ang isang laser, Ngunit nagdudulot ito ng sound wave na nagpapatakbo sa lahat para tumakas sa hindi matiis na sakit. Ang lakas ng wave ay umabot kay Maki na nasa Madrigal Caves. Inanunsyo niya na alam na niya ngayon ang lokasyon ng pangalawang relic. Bumalik sa kuweba, sa wakas ay nasira ang protection na hadlang sa paligid ng pangalawang relic. Habang ang lahat ay naghahanda upang dalhin ang relic, hindi pinansin ni John ang mga utos ni Halsey at hinawakan ito, na nagpapahintulot sa kanya na makita ang isang alaala ng pagkidnap sa kanya ni Halsey mula sa kanyang tahanan upang dalhin siya sa programa ng Spartan. Narinig ni Halsey si John na sumisigaw at lumapit sa kanya, kaya kinuha niya ang pagkakataon na humingi ng mga sagot. Nang sabihin ni Halsey na maari silang mag-usap mamaya pagkatapos makuha ang relic, isang galit na galit na si John ang sumusubok na atakihin siya, kaya isinara ni Cortana ang kanyang neural bridge upang patumbahin siya. Nang magising si John, natuklasan niyang inaatake sila ng Covenant spacecraft na mabilis na nagpaputok at nawala ang pinakamahusay na ship ng koponan. Sa halip, ginamit nila ang ship ni Miranda at habang lumilikas ang mga siyentipiko, tumakbo si na Miranda at Halsey upang maiwasan ang mga pagsabog at tulungan silang makapasok sa ship. Ang mga Spartan ay lumabas upang labanan ang mga alien na ngayon ay sumalakay sa kampo. Nagsisimula ang isang malupit na labanan sa magkabilang panig gamit ang lahat ng uri ng advanced na teknolohiya at pagkawala ng maraming tao sa proseso. Ang pagkakita sa lahat ng kamatayang ito ay nagiging sanhi ng pag-freeze ni Kai na ginagawang siyang madaling target ng Covenant. Gusto siyang iligtas ni John, kaya tumalun siya sa sasakyan ng alien para bumagsak ito. Pagkatapos ay nagpapatuloy siya upang labanan ang mga alien ng harapan, binubugbog sila gamit ang hindi karaniwang galit. Dahil abala si John dito, isang alien ang namamahala upang maabot ang relic at ang pangunahing ship ng Covenant ay nakuha ito. Bago sila umalis, ibinagsak nila si Maki sa lupa kung saan siya ay nagpanggap na isang pinalaya na bihag. Pagkatapos, dinala si Nakai at Maki sa infirmary at nagpa siya si John na ikulong si Halsey sa isang lab. Pagkatapos ay isinaaktibo niya ang sistema ng pagdecontamination na dapat magdose dose kay Halsey na may maraming radiation. Habang nagmamakaawa ang doktor para sa kanyang buhay, sinabihan ni John si Cortana na itigil ito, ngunit hindi niya ma-override ang system. Sa huling segundo, pinalaya ni John si Hasley at ibinunyag na ang lahat ay pagsubok upang malaman ang mga limitasyon ni Cortana. Nang maglaon, sinabi ni Maki sa mga doktor na siya ay kinidnap noong bata pa ng Covenant, ngunit tumanggi siyang magsabi ng higit pamaliban kung makakausap niya si John. Pinahihintulutan ng mga nakatataas si John na makita si Maki, na nagpapaliwanag na gusto ng Covenant ang pangalawang relic at itinatago nila ang una sa Asp Aero Star System. Gustong malaman ni John kung bakit siya dapat pagkatiwalaan, kaya ipinaliwanag ni Maki na isa siyang pinagpala tulad niya. Nagpagalit ito kay John kaya lumabas siya ng silid. Habang sinimulan ni Jacob at ng kanyang koponan na subaybayan ang sistema ng Asp Aero, na hindi pa na-explore dati, sinabihan ni Parangoski si Halsey na mag-alok ng buong ulat tungkol kay Cortana at sa mga clone, nagagawin siyang may kasala ng lahat. Dumating si John at kinuha ang interogasyon na pinahihintulutan ni Parangoski basta mapilit niya itong magsalita. Ipinaliwanag ni Halsey na nilikha niya ang programa ng Spartan upang protektahan ang sangkatauhan, ngunit ang augmentation ay nangangailangan ng mga bata upang gumana. Dahil walang magulang na aaprobahan niyon, kinuha niya ang mga bata at pinalitan sila ng mga clone na kalaunan ay namatay mula sa hindi natukoy na seizure disorder. Si Halsey ay nagpapanggap na siya lamang ang nakakaalam nito upang protektahan sina Jacob at Parangoski. Ngunit ang pag-uusap ay narinig din ni Miranda na ngayon ay itinuturing ang kanyang ina na isang halimaw. Isang galit na galit na si John ang umalis sa silid at tinanong si Miranda na kumpirmahin kung si Maki ay tunay na makikipagugnayan sa relic. Sinabi rin niya kay Cortana na susubukan niyang alisin siya. Pagkatapos ay binisita niya si Kai para ibahagi ang katotohanan sa kanya at sinabihan siyang magpakabuti dahil kakailanganin niya ito. Samantala, pinuntahan ni Halsey si Parangoski na nagpaalam sa kanya na wala na siya sa proyekto at papalitan siya ni Miranda sa kanyang trabaho bago siya paalisin ng mga gwardya. Habang sinisimula ni Miranda ang pagsubok kay Maki, si John ay nagsimulang makaramdam ng pagkabalisa at tumakbo palayo upang humingi sa computer ng pagsusuri sa kalusugan. Bigla siyang nagkaroon ng pangitain kay Kwan na nawala ng ipahayag ng computer na kailangan ni John na magpatingin kaagad sa doktor. Nang maglaon, nang subukan ni Miranda na kunin ang lab ng kanyang ina, tinanggihan ng computer ang kanyang pag-access at nagpapakita lamang ng mensahe mula kay Halsey na humihiling sa kanya na makipagkita. Pinuntahan siya ni Miranda at tinawag siyang halimaw, kaya humingi ng paumanhin si Halsey sa kanyang dahil hindi niya nagawa ang pagiging ina sa kanya. Ito ay labis na ikinagulat ni Miranda kaya umalis siya ng walang sinasabi, ngunit pagkatapos ay ipinahayag na si Halsey ay umaakting lang. Gumamit siya ng espesyal na contact lens para makakuha ng kopya ng retina ni Miranda at mabawi ang access sa Spartan program. Nang bumalik si Miranda sa lab, mayroon na siyang access sa computer at ang mga resulta ng pagsubok ay nagpapakita na sina John at Maki ay nagbabahagi ng mga natatanging genetic code na ginagawa silang dalawa na katumbas ng isang bilyon. Pagkatapos ay nagmamadali si John upang makita si Maki na nagsasabing wala silang nakita sa lokas yung binanggit niya. Nagsimulang mawala ng malay si John at ipinaliwanag ni Maki na ang paghawak sa relic ay nagdulot sa kanya ng sakit. Ang Covenant ay may iba pang hindi gaanong makapangyarihang mga bato na dati ring nagpapasakit sa kanya Ngunit pagkatapos ng maraming pagsasanay ay natutunan niyang kontrolin ang mga ito at ang mga bato ay naging mga tagapaglingkod niya. Kung hahayaan siya ni John na ma-access ang relic, matutulungan niya itong makamit ang kapayapaan. Habang si Halsey ay lihim na nakakuha ng access kay Cortana, kinukumbinsi ni John si Miranda na hayaan siyang hawakan muli ang relic upang subukan ang mga sinasabi ni Maki. Sa kanyang silid, naramdaman ni Maki na may masamang mangyayari at pinatumba ang kanyang bantay. Gayunpaman, nang hinawakan ni John ang relic, pareho silang nagsimulang magkaroon ng seizure. Ang isipan ni John ay napuno ng nakakagambalang mga alaala hanggang sa bigla niyang nahanap ang kanyang sarili sa isang bundok kasama si Maki at nakita ng mga doktor na ang kanilang mga vitals ay ganap na nakasynchronize. Napansin ni John na nasa loob sila ng halo ring, ngunit nang hawakan niya si Maki, natapos ang pangitain. Bumalik sa Madrigal, tumetawid si Juan sa desyerto sakay ng jeep habang inaalala ang kanyang pamilya. Mayamaya, -maya, dumaan siya sa sandstorm ngunit patuloy pa rin siya hanggang sa makakita siya ng kakaibang anino. Umalis siya sa sasakyan para makipag-ugnayan sa kanila, ngunit bigla na lang siyang pinatumba ng mga hindi kilalang nilalang. Nang magising siya, natagpuan niya ang kanyang sarili kasama ang mga mystics at nakilala ang pinunong si Desiderata na tumangging ipakita sa kanya ang nakita ng kanyang ama dahil hindi siya handa. Gayunpaman, nagbago ang isip ni Kwan nang ibinahagi niya ang lahat ng pinagdaanan niya hanggang dito. Ipinaliwanag ni Desiderata na natuklasan ng ninuno ni Kwan ang panggatong sa desyerto na ngayon ay nagpapanatili sa planeta at nakatagpo siya ng kakaibang nilalang na nagsabi sa kanya ng kanyang tunay na layunin. Pagkatapos ay kumuha si Desiderata ng apoy mula sa panggatong na ito at inilagay ito sa isang mangkok kung saan ito ay nagiging tubig para inumin ni Kwan. Biglang nagbago ang katotohanan ni Kwan at bumalik siya sa shape ni John kasama niya. Dumating sila sa gitna ng desyerto at bumalik sa kampo ng Mystic kung saan tinanggap sila ni Reth at ibinalita ang pagsisimula ng laban. Sa gulat ni Kwan, kailangan niyang labanan si John mismo. Sinusubukan niya ang lahat ng kanyang makakaya, ngunit malinaw naman, Madali siyang pinatumba ni John. Gayon paman, ito ay isang pangitain at ang kanyang buhay ay nai-reset lamang upang maaari niyang subukan muli. Sinubukan ni Kuan na labanan siya ng paulit-ulit gamit ang iba't ibang mga armas, ngunit ang resulta ay palaging pareho. Sa kalaunan, lumuhad siya at tinanong kung ano ang gusto niya, dahilan para tanggalin ni John ang kanyang helmet at ialok ang kanyang kamay. Pagkatapos ay dinala siya ni John sa desyerto, kung saan nakita niya ang isang nilalang na dumadaan sa anyo ng lahat ng kanyang mga ninuno hanggang sa ito ay maging kanyang ama. Humihingi siya ng paumanhin para sa lahat at ipinahayag na mayroong isang espesyal na portal dito na pinapagana ng lupa ng Madrigal, kaya tungkulin ni Kwan na protektahan ito. Nang magising si Kwan, tinanggap niya ang kanyang tungkulin bilang bagong tagapagtanggol at sumakay ng jeep pabalik sa outpost kung saan binisita niya ang dati niyang tahanan. Pagkatapos kumuha ng ilang lumang sulat tungkol sa portal, nakarinig siya ng kakaibang ingay, ito ay si Soren, na bumalik dahil nangako siya kay John na poprotektahan niya siya. Sa sandaling iyon, pinalibutan ni Grath at ng kanyang mga tauhan ang outpost, ngunit may plano si Kwan. Maaari silang gumamit ng tunnel para i-on ang hydrogen station at patayin silang lahat habang nagtatago silang dalawa sa bunker. Sa kasamaang palad, ang tubo ay dapat nabuksan ng mano-mano. Kaya bumaba si Kuan sa isang lihim na lagusan habang si Soren ay pinapanatili ang mga kaaway na abala bago palihim na patayin ang mga sundalo ng Harapan. Narating ni Kuan ang tunnel at natagpuan lamang ng isang sundalo, kaya nagsimula silang mag-away at siya ay nailigtas ni Soren na bumaril sa lalaki. Pagkatapos ay naghiwalay sila upang maabot ang bunker at habang patuloy na pinapatay ni Soren ang mga lalaki, si Kuan ay lumikha ng isang destruction gamit ang isang alien grenade. Biglang nagawa ni Grath na barilin si Soron at pinagbantaan na papatayin siya kung hindi lalabas si Kwan. Gayunpaman, nakahanap siya ng isang sandata ng Spartan at ginamit ito upang barilin ang tubo at lumikha ng isang malaking pagsabog. Sina Soren at Kwan ay nakapasok sa bunker bago paman sila maabot ng apoy, ngunit ang kanilang mga kaaway ay naging mga alikabok ngayon. Matapos alisin ang ulan ng apoy, nagpaalam si Soren kay Kwan na binayaran siya ng pera na nakita niya sa outpost. Makalipas ang ilang sandali, napansin ni na at Corton na bumuti ang kalusugan ni John mula nang kumunekta siya kay Maki. Dinala ni John si Maki sa paglalakad at ipinaliwanag ni Maki na gusto ng covenant ang halo dahil sa isang propesya na nagsasabing ang mga karapat dapat ay magiging mga Diyos sa ring. Gustong malaman ni John kung ano ang mangyayari sa mga hindi karapat dapat at nababagabag na marinig na malilinis sila. Naputo lang kanilang pag-uusap nang ibalik ng mga sundalo si John sa base, kung saan nanonood sila ng mga ulat ng lahat ng lungsod na pinabagsak ng Covenant. Labing isang milyong tao na ang napatay, kaya sinabi ni Parangoski na hindi nila dapat hintayin na dumating sa kanila ang Covenant. Sumang-ayon si John at humingi ng pahintulot na hayaang gamitin ni Maki ang relic para mahanap nila ang pangalawa at sa makatuwid ay ang base ng Covenant. Pagkatapos, binisita ni John si Maki para ihatid sa kanya ang balita. Nagpasalamat si Maki sa kanya ng isang halik at nauwi sila sa matinding bakbakan sa kanyang kama habang nanonood si Cortana. Nang maglaon pagkatapos makatulog si John, nagpa siya si Maki na mas mabuti dito kaysa sa Covenant, kaya tinanggal niya ang kanyang kuko para tanggalin ang nakatagong sandata. Kinaumagahan, ipinaalam ni Jacob kay Hasley na gusto ni Parangoski na umalis siya sa planeta bago magtanghali. Pagkatapos niyang umalis, ginagamit ni Halsey ang espesyal na lens at ina-access ang system para makipag-ugnayan kay Maki. Ipinaliwanag niya na ang UNSC ay hindi dapat magkaroon ng access sa mga relic at Halo dahil gagamitin ito ng sangkatauhan para sirain ang kanilang mga sarili. Naniniwala rin siya na sina Maki at John ay ginagamit ng gobyerno. Sumusumpa si Halsey na siya lang ang makakatulong kaya gusto niyang kumbinsihin ni Maki si John na nakawin ang relic at dalhin ito sa kanya. Gayunpaman, nang binanggit ni Halsey ang paggising sa tunay na potensyal ng sangkatauhan, naalala ni Maki ang talumpati ng Covenant tungkol sa pagiging mga Diyos at pinatay ang tawag. Tumangging sumuko, nakipag-ugnayan si Halsey sa koponan ni John at pagkatapos sabihin na ang chain of command ay nasira, ininvoke niya ang Z Protocol, ibig sabihin, offline na ngayon ang mga Spartan at nakakakuha lang ng mga order mula sa kanya. Sinabi niya sa kanila na si John ay masama at hindi mapagkakatiwalaan kaya kailangan nilang kunin siya, si Maki, at ang relic at dalhin sila sa kanyang ship. Hindi gusto ni Kai ang alinman sa mga ito, kaya inutusan ni Halsey ang iba pang mga Spartan na patumbahin siya at iwanan siyang nakaposos. Sa base, tinapos ni Miranda ang pagsusuri sa isang alien audio na nakuha niya mula sa ship na inatake ni Maki ilang taon na ang nakalipas at nalaman niyang boses iyon ni Maki. Hindi gumagana ang kanyang mga kam dahil sa mga panlilinlang ni Halsey, kaya kailangan niyang tumakbo para balaan ang iba. Kinuha ni John si Maki para tingnan ang relic habang hinihintay sila ng mga Spartan sa dulo ng koridor para umatake. Gayunpaman, naging malapit na si Cortana kay John at piniling bigyan siya ng babala tungkol sa bitag habang dinidiskonekta si Halsey sa system. Matapos paalisin si Maki, lumapit si John at nilabanan ang kanyang mga kasamahan sa kuponan na nagawang mag-alok ng patas na hamon kahit na hindi niya suot ang kanyang baluti. Di nagtagal, nagawang palayain ni Kai ang sarili at sumali sa labanan at lumaban sa panig ni John. Samantala, si Maki ay nagmamadaling pumunta sa relic room para sabihin kina Jacob at Parangoski ang nangyari, ngunit sila ay nagambala ni Miranda na nagsabi sa kanila na si Maki ang kalaban. Agad siyang pinatumba ng mga gwardya at sinimulan siyang sunugin gamit ang kanilang mga sandata, kaya naalala ni Maki ang mga lalaking nanakit sa kanya noong bata pa siya at inabot niya ang relic para makaganti. Ang pag-activate ng relic ay nagpatambas sa mga Spartan at sa mga gwardya habang si Maki at John ay lumitaw sa ring. Nagpaalam si Maki sa kanya bago mawala. Nang magising ang nahihilo na si John, natuklasan niya na ang buong base ay inaatake. Ipinaalam sa kanya ni Miranda na umalis si Maki dala ang relic kaya nagmadali siyang hanapin siya. Ngunit nakita niya ang kanyang daan na hinarangan ng isang Spartan na nagbabantang barilin si Kai. Nagsimulang ipaliwanag ni John na kanidnap at na-brainwash silang lahat ni Halsey, ngunit hindi siya pinaniniwalaan ng mga Spartan hanggang sa magpakita si Jacob at kinukumpirma ang kwento, inamin na tinulungan niya ang kanyang asawa. Narinig ito ni Miranda at naiinis din sa kanya. Sumang-ayon ang mga Spartan na tulungan si John na mahanap si Maki habang hinahabol ni Kai si Halsey. Sa kasamaang palad, nakaalis na si Maki sakay ng spacecraft Ngunit nasa malapit pa rin si Halsey kaya tumalon si Kai sa kanyang ship at masira ang bubong. Inampas siya ng assistant ni Halsey mula sa likod. Ngunit agad siyang pinatay ni Kai habang ginagamit ni Halsey ang distraction para makatakas sa emergency pod. Pagkatapos ay bumagsak ang ship malapit sa base, ngunit sa kabutihang palad ay nakaligtas si Kai salamat sa kanyang baluti. Pagkatapos, naalala ni John ang hula ng Covenant at napagtanto na ito ay isang palatandaan. Gamit si Cortana, naghanap siya ng isang planeta na parang mga tipak ng salamin at sa wakas ay nahanap niya ito, na nagpapakita na ang isang trick ng liwanag ay kadalasang pinapanatili itong nakatago sa mga mata ng tao. Habang umaalis ang koponan ng Spartan upang mabawi ang relic, hinanap ng mga tauhan ni Jacob si Halsey at ibinalik siya sa base kung saan siya ay papatayin. Gayunpaman, si Halsey ay may seizure at nagsimulang dumugo ang kanyang ilong, na nangangahulugan na siya ay isang clone at ang tunay na Halsey ay nakatakas. Bumalik si Maki sa Covenant at inihatid ang relic na magbibigay daan sa mga high rank na simulan ang Great Journey. Hiniling niya sa kanila na dalhin siya sa kanila at tinanggap nila, gayon paman, sa pribado ay pinag-usapan nila kung paano nila siya papatayin pagkatapos niyang i-activate ang mga relic. Samantala, sinusubukan ni John ang kanyang makakaya na i-pilot ang ship sa pamamagitan ng bagong star system ngunit nagsimulang magmalfunction ang ship at nasunog ang isang silid. Agad itong pinahinto ni Kai habang si John ay tumatangging huminto, at pagkatapos ng maraming pagyanig sa kalawakan, sa wakas ay nakarating sila sa kanilang lokasyon ng ligtas. Ang koponan ay bumaba sa planeta at madaling pinatumba ang mga gwardya nang hindi nagti-trigger ng alarma dahil ang lahat ng mga alien ay nasa templo. Nang pagsasamahin na ang dalawang relic, agad na naramdaman ni na John at Maki ang presensya ng isa't isa. Si John ay nagsimulang makaramdam ng pagkahilo at nawala ng malay sa kanyang pinagtataguan na nagpapahintulot sa kaaway na makita siya. Iniisip ng mga high rank na dinala sila ni Maki dito at naglabas ng malaking hukbo ng mga mandirigmang sangheli. Nagsimula ang isang malupit na labanan sa pagitan ng mga Spartan at sangheli, Nagagawa ng mga tao na pabagsakin ng ilang mga alien, lalo na si John, na natalo ang isang grupo ng mga kaaway bago hinabol ang pinuno nito. Sa kasamaang palad, ang alien ay masyadong malakas at sa lalong madaling panahon ay nadaig siya, daang nabasag ang kanyang helmet. Nakita ito ni Maki at nagmamadaling bumalik sa relic, hinawakan ito para magpakawala ng wave na tumama sa karamihan ng mga alien warrior at itinulak sila palabas ng bangin. Pagkatapos ay nag-shoot ang relic ng isang light beam sa kalangitan na nagpapakita ng lokasyon ng halo. Habang ang mga alien ay nakaluhod sa nakikita nila, si John ay lumapit kay Maki, ngunit bigla siyang lumitaw sa pangitain ng Halo Ring. Habang sinusubukan niyang kumbinsihin si Maki na hindi ito totoo at kailangan nilang umalis, pinuprotektahan ng iba pang mga Spartan ang nagyelo na katawan ni John mula sa mga natitirang alien, ngunit napakarami ng kaaway at hindi sila tumitigil sa pagbaril sa kanila. Biglang napansin ni John na may sugat si Maki at nang bumalik siya sa realidad, bumagsak ang bangkay nito sa lupa. Kinailangan pala siyang patayin ni Kai para iligtas si John. Nawala ang relic at nawala ang mapa sa Halo, kaya kalahati lang nito ang nakita ng Covenant. Sa lalong madaling panahon ang mga Spartan ay natalo ng mga alien at lahat sila ay bumagsak maliban kay John, na tumangging umalis nang wala ang koponan at ang mga relic. Upang maiwasan ang pagyayelo kapag hinawakan niya ito, kiniling ni John kay Cortana na kunin ang kanyang katawan. Tumanggi si Cortana dahil hindi siya sigurado na maibabalik niya siya at pinahihintulutan nito ang pinuno ng mandirigma na alien na tamaan si John na pinalipad siya. Dahil malapit na siyang mamatay, sa wakas ay tinanggap ni Cortana na kontrolin siya. Sa pamamahala ni Cortana sa napakalakas na katawan, ang mga alien ay mabilis na napatay sa ilang segundo. Nakatayo pa rin ang pinuno, ngunit kinokontrol ni Cortana ang ship ng Spartan mula sa malayo at ginagamit ito upang itumba ang pinuno. Pagkatapos ay kinuha niya ang mga relic at tumakas kasama ang iba pang mga Spartan sa kanilang ship. Dahil wala silang mga first aid kit, inaalagaan nila ang kanilang mga sugat gamit ang apoy. Sa huling eksena, nang subukan tanungin ni Kai si John sa kanilang susunod na gagawin, iginagalaw niya lang ang ulo niya hindi sigurado kung nakabalik ba si John sa katawan niya o hindi. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panunood!